For the first time ever, this is arguably the Philippines' only proper supercar in history. And who would have thought that a country known for its food, Looks great. beaches, and hospitality would finally be synonymous with luxury? Wow. Ladies and gentlemen, this is the Aurelio. Looks impressive. Okay. Yan pong Aurelio, the first Filipino supercar. Yan po ang ating pag-uusapan sa episode po natin ngayon dito po sa Usap Usap University. Let's go! Magandang araw po sa inyong lahat. Para po sa mga baguhan po sa ating channel, ako po si Sir JR ng Usap Usap University. At sa atin pong episode ngayon, very special dahil actually nag-Facebook lang ako kahapon and I stumbled upon this Facebook post nga. At nakita ko yung Aurelio first Filipino supercar na na-share nga sa Facebook feed ko. And medyo na-curious ako, so what is this all about? And apparently they were already manufacturing cars matagal na, siguro mga 2014 or 15 around those times. Pero ngayon nga, nagkaroon kasi ng latest na post yung Aurelio company sa kanilang Facebook page. So, naging viral yon. So, yun ang ating tatalakayin po ngayon mga ka-U3. At kung kayo po ay baguhan po sa ating channel, ang ating pong channel ay tumatalakay sa iba't ibang mga issue, iba't ibang mga topic po na para po sa ating team ay may katuturan at dapat nating mabigyan ng pansin. Lalong-lalo na sa ating panahon ngayon na kung saan nanghina yung ating ekonomiya, may mga manufacturing companies pala na katulad ng Aurelio brand na nagma-manufacture ng isang luxury supercar na Filipino-made. So yun po ang ating tatalakayin ngayon at makikita niyo po mga ka-U3 sa ating pong screen ang artikulo ng Car Moody Philippines. So Aurelio first Filipino-made supercar at makikita niyo po sa larawan natin ngayon dito. Full screen, ano? So sinasabi po dito na ang mga supercar natin syempre sa buong mundo ay dominated by Italian brands, Ferrari, Lamborghini, Maserati. Pero I think this is also an opportune time para magkaroon ng memorable na supercar na gawang-Pinoy. At yan nga ang tinatawag nating Aurelio, the first Filipino-made supercar. So, sinasabi dito sa artikulo ng Car Moody, yung short history nila. So, ang kumpanya na ito ay binubuo ng magkakapatid na Aurelio, So, Kevin, Brian, Factor, at saka si Brendan na 37 years old. At yung magkakapatid nga, especially si Kevin, nag-handle ng internal mechanics ng car. At si Brendan is in charge of the interior and exterior designs. Brian, on the other hand, is the business brain behind the company. So, dahil nga iba't iba yung mga experiences nila, so nakakatuwa na magkakapatid lang pala ang gumagawa at nagpasimuno ng ganitong proyekto. Napakaganda po. At as to the performance, which is I think very very important na dapat nating malaman, ang performance at engine specifications nito, dalawa yung engine choices niya. Sabi po dito, although they may not compete with the engine performance of traditional supercars na gawa sa ibang bansa, ang Honda B16A VTEC engine na nakikita sa mga lumang old Civic SI at ang 2.0 liter Mitsubishi 4G63T turbocharged engine can still pack a punch. Yan. So around 457 horsepower po yan sa Aurelio, with a top speed of nearly 290 kilometers per hour. Wow. Okay. It can run a quarter of a mile in under 10 seconds. At yung kotse mismo ay gawa sa carbon fiber at saka fiberglass. Tsaka meron siyang 18-inch na roto wheels and uses a VR4 front and rear suspension. So, kita nyo naman dito mga ka-U3 sa ating larawan. Ito yung isang yellow at red na Aurelio supercars. Sa interior naman, actually, wag po tayong mag-alala. Ipapa-play ko po at papanoorin po natin yung video clip po na nakuha natin sa Aurelio based sa kanilang, I think, YouTube or Facebook page.
But sa interior po, ang ganda po talaga dito, ano? Both driver and passenger enter the Aurelio interior through scissor doors and are met by a side pod cabin that is made from fiberglass reinforced plastic, FRP, and carbon fiber firewall components. Its four-man, all-Filipino crew who call themselves Factor Aurelio Automobile have yet to disclose the full interior specifications of the car. Pero sinasabi ng kumpanya that they're offering features and upholstery that can be customized. Syempre, according sa preference at saka sa pangangailangan ng buyer. So sa exterior naman po, mga ka-U3, meron siyang mash-up kombinasyon siya ng mga leading names, no, sa ganitong car segment. Ang kanyang doors are very similar sa McLaren P1 from Fascia, and contours have a hint of the Ferrari 458 Italia. And its rear end appears to have been inspired by the Lamborghini Aventador, and that to its brightly colored paint job of orange or yellow, pero may mga iba-ibang kulay din syempre na makikita natin mamaya. Low slung ground clearance and well-defined sharp edges, and you could easily mistake this car as a European made. However, according to its San Pedro, Laguna-based manufacturer, 80% daw po mga ka-U3, 80% ang ng mga parte ng kotse at ng mga components nito gawang Pilipinas, 80%. Except lang sa gulong, transmission, suspension components, brakes at saka yung engine niya. Pero yung ibang parte niyan, sourced na yan locally, which is, I think, a really good thing. To be very frank with you, I think I may have seen this car isa sa mga trips namin back in 2014 siguro or 15. It looks really cool at makikita nyo rin mamaya yung logo ng Aurelio, which is really kind of classy. So magkano? Magkano to, Aurelio? So sinasabi ng FAA na it can produce only 6 to 10 units a year lang. So medyo konti yan, 6 to 10 units lang based on the current manpower. Currently, ang presyo po niyan ay nasa 1.6 million pesos. At kapareho po yan ng price po ngayon ng entry level na Toyota 86. Yung production sports car na pinakamalapit sa presyuhan po ng Aurelio ay ang Subaru BRZ 2.0 Li RWD MT na nasa 1.9 million pesos. At for sport compact hybrid electric automobile naman, Honda CRZ Standard MT na nasa 1.38 million. So yun po yung price range niya po mga ka-U3. So for a tabular presentation of its specifications, doors 2, seats 2, engine 2.0 liter, Mitsubishi 4G 63T turbocharged, horsepower 457 HP, top speed 290 kilometers per hour, 0 to 100 kph under 10 seconds lamang, tires 18-inch Rota, suspension VR4 front and rear, at presyo nga nasa around 1.6 million. So mga ka-U3, I was able to get a snippet of yung kanilang marketing video. So panoorin po natin sabay-sabay. Let's go. 632 kilograms, 517 horsepower engine. It can do a quarter mile in under 10 seconds. Top speed, 290 kilometers per hour. 18-inch mags. Sleek, stylish, sublime. Bred, born, and raised in the Philippines. You heard it right. For the first time ever, this is arguably the Philippines' only proper supercar in history. And who would have thought Ganda. that a country known for its food, beaches, Shiny. and hospitality would finally be synonymous with luxury? Ladies and gentlemen, this is the Aurelio. Aurelio Supercar. Great. Ang ganda ng tunog, suave yung tunog ng makina. The Aurelio's got some intercontinental DNA coursing through its system.
But make no mistake, it's Filipino through and through. Yeah. Good. Speed, acceleration, and handling. The Aurelios got it all. But more than its undeniable performance, the Aurelio is simply pure luxury. It's sexy, edgy, and dangerous. The Aurelio is truly an unprecedented masterful work of Filipino craftsmanship, ingenuity, and innovation. Transcending motorsports, engineering, and art. Ganda. All the while, capturing the imagination of those who behold it. It's a gutsy move, a bold move, and in this day and age, in this country, a lot of times, that's what we really need. An embodiment of courage and vision. Something that inspires Ganda din you. ang ano niya, no? Headlights Something niya. that one can aspire Ayos. to. The Parang Aurelio Batmobile, ah. is all that and more. And you know what the best part of that is? We're just getting started. Aurelio, beyond luxury. Okay, wow. Ang ganda. I have to say it's very impressive. It's 80% Filipino-made mga ka-U3, no? Nakita nyo naman. And I would like to share with you, and I would recommend that you like their Facebook page mga ka-U3. Ito po ang kanilang Facebook page, Aurelio Motors Philippines. So no April 6 nga, that was yesterday. 2 days ago pala. So they actually showed this recent photo ng kanilang model, ano. Napakaganda. So kita nyo naman, it's a bit, I think, grayish yung kulay niya. And for the other photos, mga ka-youthi, tingnan natin, nakaka-proud, no? Ito yung scissor doors ng sinasabing luxury car na ito. Para talagang European-made. So, this is Filipino-made. And, ito makikita naman natin sa kanilang iba pang mga litrato. Ang ganda, nasa Kamsur yata ito. Ayan po. At sa mga nagtatanong po kasi sa atin pong inbox po sa Team U3, so may nagsuggest tsaka pinakita yung isang link nga. So gusto ko din pong i-share sa inyo yung interior naman, yung mga litrato po tayo ng nasa loob po ng supercar na ito. And okay, I hope you can still see the screen. Ayan. There you go. So ang ganda, napaka-sleek ng design sa loob, ano? Suabe. And tingnan pa natin. Hopefully you can see here sa screen ninyo. So ito po yung laman po ng ang loob niya. So medyo of course naka-recline ng bahagya. At ganda ng design, no? Aurelio V8. And I'm pretty sure meron ng mga interesadong bumili nito from the other countries. Kasi nga it's the first Filipino supercar. Ang ganda. Alright, okay. So before we end mga ka-U3, gusto ko po kayong tanungin, of course this is our hashtag U3 question of the day. Para po sa inyo mga ka-U3, anong masasabi nyo sa produktong ito ng Pilipinas na na-manufacture natin mula sa Laguna? Sa paligay nyo ba, it's about time na dapat supportan pa ng ating gobyerno ang mga ganitong businesses po na nagmamanufacture ng proudly Philippine-made na mga supercars? At in line din sa trend ng alternative energy, I'm just not sure kung paano din at anong mga adjustments ang gagawin dahil meron tayong global goal na by 2030 magkaroon nga ng more alternative energy at saka hybrid cars most likely or electric cars na ang magiging focus ng automobile industry in the coming years. So I'm not sure how this brand will also hold up sa trend. Hopefully they can with enough finances and support. Kaya sa atin pong mga ka-youth na mayaman dyan, nakita nyo na meron tayong Filipino supercar. So I'm very sure na napakaganda po ng produktong ito. Nakita nyo naman sa kanilang video. So I highly recommend na sana you guys have take a look and support our Filipino companies. Kaya ngayon lang po
kakapasok lang po ng mga information na nakita po natin na yung mga latest models po nila ay iba-iba po syempre ng mga colors. May nakita po tayong purple, may nakita tayong gray kanina. Yung orange kasi at saka yellow, yun yung initial nila na pinakita na mga color scheme. So, yun nga, nakakatuwa na they can customize it for you. Okay. Kaya hanggang sa muli po mga ka-U3, that ends our episode on Aurelio. Sana po take a look. Ilalagay ko po yung description po sa description yung kanila pong Facebook link po para naman po malike nyo at masuportahan po ninyo. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR and see you in our next videos po. Paalam. Peace. Bye-bye. Mga ka-U3, yan pong episode natin patungkol nga sa Aurelio na supercar na gawang-Pinoy, 80%. Maliban lang sa mga makina at transmission at iba pa, pero in total yan ay gawang-Pinoy po na ginawa po natin sa Laguna, no, from the Aurelio brothers. Kaya kung kayo po ay mahilig po sa mga supercar, sa atin po mga may kayang mga Team U3 dyan, so take a look and support our Filipino companies. At maraming salamat po. Kung kayo po ay baguhan po sa ating channel, please click subscribe there mga ka-U3. Malaking tulong po yan sa amin para mapalago ang aming channel. And also, please don't forget to click thumbs up. Share this link sa inyong mga friends mga ka-U3 para naman po maging aware po sila sa mga ingenuity, okay, ng atin pong mga kapwa Pinoy. At syempre kung may mga foreign friends kayo para makapag-purchase din sila from the other countries, that would be great for the local economy sa Laguna mga ka-U3. Kaya salamat po and see you guys in our next videos. Paalam. Peace. Bye-bye.